usapan. Di lang basta babanat. Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kayo pa rin nakatutok po sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pa rin po ang 104.7 IFM Dagupan. Kasama niyo po Idol Mark Espinosa. Ngayong umaga po makakasama po natin na maswerte po tayo. Pinaunlakan po tayo since may flag ceremony po sila. At napaunlakan po tayo na pagbigyan na makausap po natin ngayong umaga ang ating pong bagong police director po natin po. Pangasinan police director po ng ating pong lalawigan. Si PD Colonel Rollifer Capocyan. Bapatiin mo na po natin po, nasa linya po via Zoom ngayong umaga po na ito. PD, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa ating po mga taga-pakinig at taga-subaybay po ngayong umaga po, sir. Sandali lang, sir, kayong ano po natin po, no? Yung ating pong audio lang, sandali lang, sir. Yes, sir. Sir, pagbati po ninyo. Magandang umaga po sa ating lahat, lalo-lalo na sa mga tagapakinig ng inyong programa. Apo. Sir PD, congratulations first and foremost po, and ako po sana'y makakadalo po nung ating pong media natin po dialogue po nung nakaraan, kaso lang with my tawag nito schedule din, kaya siguro magka-courtesy kami in other day, PD, para at least makakadaupang palad po namin kayo personally, sir. Sir, okay lang po yun dahil meron pa tayong mga susunod pang mga dialogue. Gagawin po natin nga regular po yun. Yes, sir. Siguro monthly. Yes, sir. Maganda po yan. Sir, sa inyo pong pag-iikot so far, ano po ang pwedeng maibalita po ninyo sa lahat po ng ating pong mga tagapakinig as far as the different stations ng ating pong PNP dito po sa ating pong lalawigan po? Sa aking mga pag-iikot, kasi binigyan ko ng isang buwan na ultimatum yung ating mga station commanders na may pinabagong program trust na dapat ilang sundin. Unang-una na dito yung promoting order and discipline. Yung mga police stations natin na medyo dilapidated na yung kanilang mga stations po. Proper mga stations, kailangan nilang karoon ng repainting o kung magkahilapusan nila yung kanilang mga station. Dahil unang-una, dito sa aming police provincial headquarters, inumpisahan na po namin dito, naglinis kami dito para gayahin nila. Dahil naniniwala tayo kapag ipinakita namin sa publiko na malinis yung aming kapaligiran at disiplinado yung mga kapulisan natin, magiging epektibo po yung pag-impose namin ng discipline sa ating komunidad. Apo, yung kalinisan hindi lamang po sa uniforme kundi sa ating pong kapaligiran at yung building mismo na nagre-representa po ng imahe po ng ating pong kapulisan, Sir Capocyan. Opo, tama po yun. Kaya isa yan sa mga program trust ng programa po. Apo. So far sa maikling pa lang po, week po na pagkakatalaga po niyo bilang bagong provincial director, sir, ano po yung pwedeng mga major accomplishments po na pwede po nating ma-share po this morning? Sa mga accomplishment po namin, lahat ng mga kagaya ng operations namin regarding dito sa campaign against illegal drugs, ikukumpara natin from previous week to current week, lahat po yan na nag-increase yung accomplishment natin. For example, dito sa operations na conduct natin sa illegal drugs, the previous week ay 4, pero this current week nakatala tayo ng 30 operations conducted. Nakapag-aresto tayo ng 31 drug personalities at yung iba doon, 5 ang sumurrender. So kung titignan natin lahat ng mga campaign natin against loose firearms, wanted persons, illegal gambling, at saka doon sa nabanggit kong against illegal drugs, lahat po yun tumaas yung operational accomplishments natin. Apo.
Opo, sir, yung pong ating pong predecessor po natin, si Police Colonel Fangid po, ano po ba yung mga naiwan po niya ng mga programa at proyekto na gusto po ninyong ipagpatuloy po? Yung programa niya na PD's Care, kailangan pong ipagpatuloy po yun dahil ay nakakatulong sa ating mga kapulisan, may mga kapansanan, may mga sakit. Okay, oo, maganda po ito kasi actually isa po yan sa na-cover din namin nung panahon po ni PD Fangid po. Pero anyway sir, kamustahin ko naman po yung ating pong mga equipment, sapat po ba ang mga baril po natin, ang ating pong mga mobile, ang ating pong mga motorsiklo na ginagamit ng ating mga kapulisan sa pagroronda, sir? Sa mga equipment naman ng mga kapulisan natin, lalo-lalo na sa mga station, sapat naman po sa baril, sa utility assets natin. Ang napansin ko lang dito, yung mga dito lang sa provincial headquarters, particularly sa mga SWAT personnel natin, Opo. na kailangan kong magdagdag ng sasakyan para sa kanila dahil sila po yung reactionary force natin. So nagkaroon tayo ng realignment ng mobility assets. May mga kinuha tayong mga sasakyan galing sa isang station na sobra-sobra yung kanilang mga sasakyan at nilagay natin sa SWAT personnel natin. Actually, may nakita nga ako yung SWAT. Actually, nakuha na namin yun, yung pagtulong ng SWAT doon sa diskaril na na van dyan sa bandang Limahong Channel. Kinunan namin yun dahil nakita rin namin, paikot-ikot talaga siya dito. Ito po ba yung pong talagang mahigpit na directive po ninyo na dapat ng police visibility po sa iba't ibang mga panig, particularly ito pong mga major areas po na tourist spot at saka dagsapong tao po? Totoo po yun dahil ako yung naniniwala pinaka-the best na crime prevention ay yung police visibility. Kaya ito po yung mandato ko sa ating mga kapulisan. Kailangan na paigtingin yung police visibility or i-implement yung maximum police presence sa lahat ng mga major thoroughfares. Kasi by mere presence ng policeman sa isang kalye, ito ay nagbibigay ng senyales sa ating mga would-be criminals na aktibo ang mga kapulisan natin at ma-eliminate po natin yung desire and opportunity ng mga would-be criminals to commit a crime. Would you confirm, PD, yung pong ating pong statement a few days ago regarding po sa pagkakaroon po natin ng undermanned po ngayon kaya medyo hirap po tayong lagyan po lahat talaga kung gustuhin man natin lahat lagyan pero we have an undermanned po ngayon situation po ng ating pong kapulisan po sa lalawigan? Ay yung pagiging undermanned ng unit namin ay nakakomplement naman namin yan sa pagde-deploy ng tamang oras at tamang lugar. Kaya po ng sinasabi ko sa ating mga unit commanders, noon ay naging naging commander ako ng Baclaran. Apo. Kung ikukumpara natin noon, madami po ng mga tao doon sa Baclaran, mas maganda po yung strategic na deployment natin sa mga lugar para maipakita natin sa tao kahit kulang po tayo, at least maramdaman nila na may pulis sa mga lansangan. Hindi naman na kailangan natin na lahat ng lugar ay mabigyan natin ng proper deployment. Sapat na po yun na lahat ng mga crime-prone areas, thoroughfares, priority po ang deployment ng ating mga kapulisan. Yung mga nasa laylayan naman o sa looban ng mga barangay, ang direktiba ko po dyan, dapat na mag-ikot na dyan yung mga motorcycle, yung mga kapulisan natin na may dala ng mga motorcycle at saka mga mobile car. Yes, sir. Sir, ano pong masasabi niyo doon sa question po ng ilan po na dapat tumulong din daw ang kapulisan na talagang kunya for example sumuway po sa mga nasa illegal parking, yung tamang pagtawid at saka yung mga yung mga iba po na question po nila na
dapat maibalik talaga yung respeto talaga dito sa ating kapulisan na pag andyan, naka-uniforme, talagang hindi sila takot dahil merong baril o tsapa, kundi takot sila dahil irerespeto po nila ang nagpapatupad ng batas. Ayan, everyday naman na nakakausap natin sila na dapat maramdaman. Hindi lang yung police natin ay nandun sa lugar na yon. Dapat maramdaman nila yung police presence. Kaya binago po natin dyan yung konsepto ng police visibility into police presence. Dahil pag halimbawa, ang police visibility, yung police nakikita lang dyan sa mga lansangan pero hindi nakikialam. So yung konsepto, binago po yan, ginawa po nga police present. Sa lahat ng bagay, hindi lang yung makikita yung police, dapat maramdaman siya, nakikialam siya. No? Okay po. Dumadamay siya kung may problema, kung may problema sa batas trapiko, dapat nandun siya lagi, tumutulong. Kung may makikita siya habang nagpapatrolya, along the streets, kung nakita niya na medyo may problema sa mga daanan, dapat i-coordinate sa mga kinaukulan para masolusyonan yung problema ng komunidad. Okay, we do understand, syempre meron ding pong hangganan na, like for example kasi yung ilang reklamo po, bakit hindi daw sinasaway ng mga pulis daw yung mga walang helmet. Sabi ko naman, baka depende yan sa ordinansa ng isang lugar. Tama ba, PD? Ay, yung helmet, national law naman kasi yung helmet. Kaya lahat po yan ipapatupad natin sa aking pawag. Opo. Sir, we are talking about crime rate naman, sir. Can you share to us ano po yung medyo binabantayan po natin po na krimen po dito? Kasi in the past few weeks, sir, halos lahat ng aming mga police report may mga kinalaman po sa aksidente sa motorsiklo. Pangalawa, andito po yung nakawan po, kaliwat kanan, particularly recently, itong nangyari po dito sa may bandang Kalasyaw, sir. Although, kung pagbabasehan natin yung season, per months na po ngayon, i-expect po natin na ang crime against property, tataas po yan. So, pero ang pinaka-number one namin na crime na sa ngayon, yung rape incident, number one po yun. Sumusunod po yung robbery at saka theft. Yun namang mga vehicular incident or mga vehicular traffic incident ay madalas na nangyayari yan sa gabi. Yes po. Okay, kagabi nga meron. Importante talaga dito yung pagsusuot ng mga vest ng ating mga motorcycle riders. Yes, sir. Okay, sir. Sir, etong papalapit po na undas, ano pa po ba ang paghahanda na meron pong ginagawa po ang ating pong pang PPO? At we expect po ba ang talagang intensified na mga checkpoints po sa iba't ibang lugar sa ating lalawigan? Opo, kahit simula nung mag-umpisa akong umupo bilang provincial director, na-intensify po natin yung pagkakandak ng mga checkpoints dahil sinasanay natin sila o minamindset natin yung mga kapulisan natin. Hindi lang sa pang-araw-araw na trabaho nila, kundi doon sa parating ng mga major activities. Isa na dito yung on-das deployment, itong parating na Kapaskuhan, at saka itong parating na national na local election. Dito naman sa on-das natin, meron tayong 182 cemeteries all over sa province. So ang dideploy natin dyan, yung police assistance desk is 168. Total number of personnel na dideploy natin doon sa mga desk na yon ay 336. Pero may mga mag-augment po o yung tutulong po sa atin sa deployment. So yung mga allied units natin, kagaya ng mga IAS natin, pati mga EOD, K9 personnel natin. At meron din po tayo mga advocacy groups na total of 100 na pwedeng tumulong sa atin sa pag-enforce ng Apo. So, ito rin po, kamustahin din po namin. Sir, last 3 question lang po ako. I'm sure na medyo busy po kayo ngayon. Yung pong ating pong internal cleansing din po na
talagang pinapatupad pa rin ng ating pong Philippine National Police. Dito po sa Pangasinan, makakaasa po ba ang ating pong publiko na itong mga internal cleansing, talagang pagpapatino at pagpapasunod ng mga personnel po natin po sa mandato po ng ating pong hanay, ng institusyon po ng PNP? Opo, isa po ito sa tagubilin ko, no? Itong number one na program task natin, itong promoting order and discipline. Number one, dapat ang kapulisan natin ay matapat, magalang at mabilis na serbisyo sa publiko. Tapos number two, yung strict observance o tamang bihis. Number three, yung nakikipag-collaborate tayo sa mga counterintelligence units natin, sa provincial internal affairs service natin, to situate na yung kapulisan natin ay tumatalima sa ating direktiba when it comes to paglilinis ng kanilang mga istasyon, saka yung pagsusuot ng tamang uniforme. Okay po. Ito, last two question. Sir, ang bago pa lang po kayo, kaya kami natatawa kami, nakakabalita kami ng mga intriga. Ano po bang mensahe ninyo sa nag-iintriga po sa inyo ng mga tao? Like for example, dinadawit yung pangalan ninyo kung saang mga anumang mga bagay na makakasira sa imahe po ng PNP. Talagang ito po yung ginagawa po ng mga ibang kritiko po ninyo, sir. Makakaasa naman po sa ating mga nag-intriga, kritiko, na nag-uumpisa pa lang naman po yung lingkod, at makakaasa kayo na may mga pagbabago po kayong gagawin when it comes to pagpapatupad ng aming tungkulin. Okay po. Last question na lang, sir. It seems you are one of the PDs na talagang aktibo, malapit sa media. Gaano po kaimportante po ngayon ang role ng media sa pakikipag-ugnayan po sa PNP at pagtulong na din po sa pakikipag-ugnayan sa ating komunidad? Opo, naniniwala po kasi ako na para kayo po yung pinaka-avenue namin para ipagbigay alam lahat ng mga ginagawa ng ating mga kapulisan. Kasi kayo sa True Media, lumalawak po yung aming kumbaga yung reach, no? Kumbaga nararating namin at naipapakita namin kung ano yung mga ginagawa ng mga kapulisan natin. Kasi kailangan namin na iparating ito para malaman ng ating publiko na ang kapulisan natin ay nagtatrabaho. Okay po. Sir, ang huling mensahe po ninyo sa ating po mga tagapakinig po, taga-subaybay, paalala at saka kung meron po kayong announcement, sir, may ongoing pa rin po ba tayong mga recruitment po for the new possible new police officers na pwedeng pumasok sa ating pong hanay? Meron po tayong attrition quota ngayon at ongoing yung application ng mga interesadong applicants sa mga stations, magsabit sila kanilang mga application forms at ang pagkakalam po ngayon ay nagkakaroon ng ongoing interview doon sa mga aplikante na yun. Sa mga paalala ko naman dito sa nalalapit na undas, para at least maging aware na yung mga mamamayan natin na bawal po yung mga armas tulad ng kutsilyo, baril. Number 1 po yun. Mahigpit po tayo dyan. Lahat ng mga entrance at exit, so ay pagbabantayan po yan ng mga kapulisan natin. So magtatayo tayo ng mga assistance desk, mga nabanggit kong lugar na yon. Bawal pa yung alak at mga pinagbabawal na gamot. Bawal ang malakas na sound system, mga bagay na magugulo, makakagulo sa kapayapaan doon sa sementeryo. Bawal ang mga bagay na pwedeng makasira ng kalikasan tulad ng plastic na bote o hindi nabubulok na basura. Bawal ang malaking tent na maaaring humarang sa daan at magdulot ng abala. Dahil naobserbahan namin ito ng mga nakalipas na mga pagsisilipran ng undas, yung traffic congestion. Kaya yung mga malaking tent, talagang ipagbabawal po natin yan. Okay.
So ito po yung mga dapat nilang matandaan. Anyway, maraming salamat po sir and thank you for your time giving us a time po na kayo po yung makapanayam and congratulations once again and our full support po sa inyo pong pamumuno po. Police Colonel Rollifer Capocchian, ang ating pong Provincial Police Director po ng Lalawigan ng Pangasinan. Good morning sir and mabuhay po kayo. Thank you din po at good morning. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.